Magandang araw guys. Bali, ito naman yung gagawin natin ngayon. Bali, isang infinity ulit. So yan, infinity Q60. Bali, ito yung tama nya. So yan, ito naman yung gagawin natin ngayon. Bali, repair yung fender nya. Makita nyo, ito na desalign din, wala sa forma. So yan yung gagawin natin ngayon, repair fender ng Q60. Bali top down tong sakyan na to, medyo old model na. Yan guys, panoorin nyo. Itong mahirap dito, kita nyo, walang pagdudukutan, sarado lahat. Ipupuler na lang talaga natin siya dito sa labas. Nakita nyo yun sa labas. Yan talaga yung tama nya. Bali, tatanggalin mo natin itong bumper para makita natin yung kabuuan ng tama nya. Ayan yung tama nya guys. Okay, nakalasarap yung bumper, ilaw. So yan na yung gagawin natin ngayon. Bali, ipupuler natin to kasi walang pagdukutan dun sa loob. Makita nyo, pumasok din hanggang dito. Ayan, yun yung pinasok nya. Tapos dito sa taas, bali nawala yung forma nya. Tapos hanggang dun, makita mo may dent yun. Tapos yung clearance nya dito sa taas,
not a game, it's a rich thing. mahirap pa rin. Balik ko puller na lang gano'n. Isama ko yung maraming. Kasi dandahan lang dapat yan. Pag sinikla mo yan, lalong masisira. Kung makita nyo, nautot pa yan. Kailangan lumabas yung kanto na ito para dumilis yan. Ganito dapat yan.
mahirap siya, gawa ng doble siya dito. Makita nyo, walang pagdudukutan yan. Hindi mo madudukot, gawa ng ilang double yan. Tapos andito pa yung ano nung top down nya, yung mechanism. Na kailangan dahan-dahan lang talaga yung pag ano dyan, pag pulling. Double talaga siya, walang access dito sa loob para madukot natin. Kung makita nyo, baluktot pa siya, kailangan lumabas tong ano na to para tumuwid siya. So bubutasan natin to, hilahin natin para lumebel, para tayo magpipinish. So ito yung mahirap dito kasi puro double siya sa loob, kailangan diskartehan talaga yan. Nalagay natin to doon sa butas na yan para hilahin natin. Tapos guys, makita nyo, okay na yung alignment nya. Nakuha na natin yung alignment nya. So, ito na yung kinalabasan ng ginawa natin. So hanggang dito na lang itong video na to guys. Maraming salamat sa panonood. At salamat pala sa mga nag-subscribe.